morning sa inyong lahat and welcome back to another vlog. Kung bago po kayo dito, ako po pala si Yen. I'm looking for my rain jacket ba? Yung ano lang siguro yung para sa paa kasi umuulan daw sabi ni Bana. Nakalis na sila ni Sofia. Hindi ako nag-vlog kasi super aga. Super agang nagising, nag-prepare and so. Ito na pala siya. Magpantalon tayo kasi minsan kasi kahit manipis yung ulan ba, minsan lalakas lang siya. Narinig po naman sa boses ko, hindi pa talaga ako okay. Teka lang. So, hindi pa tayo 100% okay. Minsan-minsan umaaching yung umuubo na super kati-kati sa lalamunan. Nagtuog pala ako. Medyo gumaan naman yung pakiramdam ko kagabi. Pero may kulang eh. Kailangan may eucalyptus siya. Para talaga sa buong hininga ba, papasok talaga yun siya sa mga tinai ko. Natawa naman akong tinai ko. 7:25 na. Okay lang naman kasi walang briefing. So, kahit 7:55 tayo dumating doon. Kasi walang briefing. Ayan. And, going to work, naglalagay ako ng, nagsusuot ako ng, yung parang girdle sa atin to help, ma-press yung ating tiyan. Para hindi siya masyadong bundat. But then, okay lang yan kasi we have our Cryolipo coffee. Kung kilala nyo yung coffee na yon. Excited ako kasi, teka lang, darating siya this week. At saka yung ating bagong restock of soap and, ba yun? Mga creams, may mga serum ako na bago. May Kojic pala din na soap at saka, ibang Kojic to at saka cream. So, bumili din ako. And huwag kalimutan uminom na. Ito na lang tapos alis na ako. Ating high blood pressure. Tsaka Luxy White. Ubusin ko muna to bago tayo mag-start ng collagen. At saka may narinig din ako na yung detox collagen is dito sa Netherlands. Vlogger din siya. Gumagamit siya ng 15 days and hindi pa daw niya nakakita yung result. Pero nakakita ko na kasi nag-post siya from 70-something kilos to 50-something kilos. So, hindi siguro niya na mamalayan. Pero kitang-kita ko na kahapon nag-usap kami. And shout out to Sis Dana Stuvlu. Ganun ba yun? So, thank you. At saka nag-order din siya ng grabe 4 na boxes Kasi, sabi ko sa kanya, nakita ko kasi yung post niya sa Insta. Sabi ko sa kanya, bakit di mo partneran ng kape? Wala namang masama if you try, diba? Kasi iba-iba tayo ng, ng katawan. So, aking looks, white. Ay, sabihin niyo pa na, di mo na kailangan kasi maputi ka na. Ito kasi nag-fair siya ng complexion mo. At saka binibigyan ng glow, hindi nagdadal yung skin mo. Kaya umiinom pa din ako kahit sabihin niyo pa na maputi ka naman. So, may nag-comment nga si Ma'am Jessery, sabi nga niya, napansin daw niya 2 years ago at saka ngayon, na medyo pumuti daw ako at saka gumanda daw yung kutis ko. Sis, anuhin mo yan dyan. Hindi ako nagsisinungaling, totoo yun. Tapos yung collagen ko. Yung collagen kasi is more for the skin natin. So, hindi siya magkunot-kunot ba? Or parang feeling young pa din. Ano naman feeling young? Parang nagbibigay siya ng radiant or fresh yung skin mo. Gumagamit ako nito. 2 years na din siya. Kahit ano namang klase ng collagen pwede. Kahit ano namang klase ng Luxy White. Pwede naman. Kahit anong gusto nyo. O, Gluta. Gluta pala in short. So, kahit ano naman, pwede. Kung saan kayo hiyang, dun kayo. Ako kasi nakasanayan ko na may mga benefits din siya Hindi lang naman sa pampaganda, ganun. Hindi din sa loob ng intestines nyo. Pag nagde-detox kayo, lalabas yun lahat, diba?
Sus, feeling ko na naman, aaching na naman ako. Mabigat yung ulo ko. Pero siguro kung titignan nila ako, nagva-vlog, okay lang. Pero, masama pa talaga, hipatag 100%. Papasok lang ako kasi walang tao na magpe-prepare sa store. Tsaka madaming gagawin. Super busy daw kahapon. So, papasok lang ako. And then, I think, uuwi talaga ako mamaya. Tignan ko kung saan kakayanin ng aking powers. Hi mga lalaws, mga unta. May curry, non-bread rice. Si Dada na nagluto kasi nabisi ako at saka pineapple juice. Yeah, and there's our baby. And then may shopping ako na binili. No. Nagpanik ang mga tao ngayon sa outlet. Kasi akala nila baka mag-close pala kami ngayon para shitty malalaman. Ito pala yung mga galing sa school ni Sofia. Si Sofia ng mga damit kasi baka mag-lockdown na kami. Pala yung shoes niya. Okay, let's go. Okay, kick your boots. Finally, may boots na siya. Kasi malamig. Sofia, here, help mama. Help mama. Good morning mga lalabs! Welcome back to another vlogmas. It's Tuesday, I'm free today, and it's first day of lockdown dito sa Netherlands. So, nag-lockdown na kami for the second time, hanggang January 19 siya. So, the same thing as last time, yung mga around May na nag-lockdown kami. Same pa din yung mga restrictions, tapos mga tawag pa ba yung mga bawal, ganon. Pero may mga extra, tawag ba nun, special exemptions pa din. Kasi, di ba, mag-Christmas. Pero, nasa sa inyo pa din yun. So, I'm waiting sa Zoom call namin sa work kung ano talaga. Pero, may mga colleagues ako na nagtatrabaho today. Nagtrabaho pa din sila. But then, sarado yung designer outlet. It's totally locked down. Sofia is still in the school. Pero sabi nila, from tomorrow is closed na yung school. So, yung ina-allow lang nila doon na pumunta yung mga anak is yung mga nurses, yung nagtatrabaho sa mga hospital, sa healthcare, tsaka sa mga drivers, parang ganun sa public. And basta may mga exemptions. So, ngayon, naka-block na ulit tayo, nakapag-base na ako kasi mag-zoom call kami. Tatahiin ko lang to. Hindi ko na to siya nagamit. Ewan ko bakit to siya natastas. Natastas lang siya. So, kukuha lang ako ng pantahi. Ewan ko kung may sinulid ako dito. Tatahiin ko siya kasi gusto ko siya isuot. Kasi, sobrang lamig. Ito lang pala. Oh, wala pala akong mga tanod. Ito lang tanod ko. So, tahiin natin siya. So, kumusta naman kayo dyan? I think, nag-lockdown. Nag-decide sila na mag-lockdown. Kasi, nung Sunday, as in, super daming na infected or nag-positive sa corona. So, kaya, na-decide sila, I think 10,000 people ang na-affected. So, kaya nag-decide sila na mag-lockdown na agad. Ano ba yan? Wala pala akong wala'y dagom. Kuha akong dagom, ha? So, yung mga plans namin is naiba. As in, sobrang nag-panic buying. Kahapon yung mga tao, lalo lang na yung mga from Germany. Kasi hindi na sila makakapunta sa Netherlands. So, saan sila mag-shopping? Bakit wala akong dagom? Really? Meron pala akong dagom. Ito, oh. Ayan yung ating dagom. Ito yung dagom dito.
Dagom is dagom. Ba't ko pa pinapakita? Pero bonggam ng kulay pala nito. And alam nyo, kahapon sana is, last minute, nag-message yung aking tagagawa ng kuko. And gusto niya na ano, kasi sa Sunday pa sana yung appointment ko, eh diba lockdown na. So, sarado lahat. So, nagsabi na ako na pupunta, binigay niya sa iba. So, ending, hindi nagawa yung ating kuko. So, I don't know if kailan to siya magagawa. So, ito lang yung gagamitin ko. Sana magkasya to. I-running stitch ko na lang. Diba? Relate kayo dyan, running stitch. Yan dahil sa kanya, sa challenge na sabi niya mag-feedback challenge niya. Hinamon niya ako doon. Doon ako nag-start na magkaroon ng, sabi ko, inisip ko pero kaya ko ba ito? Tapos, hindi yun alam ni Habi na gagawin ko yun. Nagulat nga siya, lalo na sa mga nakakaalam na doon sa yung mga close ko na mga YouTuber. Ayun, nakita niyo naman yung video kung ano yung reaction ni Habi. Pero sobrang proud ako kay Habi kasi dahil doon sa kahit ginawa ko yung challenge na yun, wala talaga siyang masabi. Tapos, ayun, doon yun yung nag-start na si Mama at saka si Habi nandoon nakapila para sa loto na 276 million. So, yun yung start ng challenge ko, yung doon sa wedding anniversary namin. Sabi ko, ito kaya ang first one akong gawin na challenge na tong challenge. So, yun nga. Ngayon, yung views niya halos half million na. Kasi 473 or 74,000. So, ayun. Tapos, kinausap ako ni Sishi, nag-ano siya sa akin, nag-reach out siya, kumbaga, minessage niya ako, sabi sa Facebook, sabi niya, total dyan ka naman, nagkaka-views, sabi niya, go for it, sabi niya gano'n, sabi ko, try ko kahit, alam ko mahirap, lalo na sa pag-iit. Ay. Nakakaiyak naman yung vlog ni Sis Sis Judith. Hindi ko akalain na yun pala yung laman ng vlog. Kasi ang nakalagay dito, my YouTube earnings revealed how much I make in YouTube. Tapos it's yan at Team Blended. So nung nakita ko to siya na premiere, papunta ako ng work. So nag-like lang ako. Tapos nag-comment pala ako na, congratulations, it's your time to shine. Enjoy mo lang. Yun yung sabi ko. Tapos ngayon ko lang talaga, oh my God, ngayon ko lang talaga siya na panood ng full. Kasi nga, pumasok ako. Tapos, ang dami pala yung sinasabi. Teka lang, hindi pa tapos. Salamat, Sis Shane. I love you very much. Naiyak ko lang ako. Love you. Love you too. So, andito na yung ating mga orders. Actually, ito yung pangalawang box. Pero yung unang box, hindi dumating. Yung pangalawang box na unang dumating. So, ayan siya. Medyo makalat. Yan lang muna. And, ipakilala ko sa inyo yung ating bagong product na itatry itong Kojic Collagen Body Cream. At saka meron siyang Kojic Collagen Soap. Konti lang yung Extreme Whitening Soap, Kojic Acid Collagen Snail. Konti lang yung ating stocks nito kasi limited stocks lang siya kasi naubusan din sa aking tagapagkuhanan. Naubusan siya. And then dumating na din yung order ni Bana para sa akin. Ito may in-order siya sa akin na yung paglalagyan pa ng inaanuhan ng tape dispenser na para sa mga packing kasi supportado ako ni Bana. So, inaantay ko lang yung isa para makompleto na tsaka mag-ship na ako ng mga products. See you later, mga lalabs. So, gagawa tayo ng banana cake. Gagawa tayo kasi very ripe na sila at tsaka wala akong papas na kasofia kasi kukunin ko siya ng maaga. So, gagawa lang tayo nito kasi super dali nitong gawin and matagal na akong hindi nakakagawa ng banana cake. So, namimiss namin siya dito
Kasi favorite niya ni Bana. And first time ni Sofia. So, gagawa tayo. I sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데도 티가 났나 봐 Sound really fine 너와 함께 했었던 시간이 길었어 널봐난 네 옷을 또 보고 있어 Hey hey yeah yeah I can't control So, lalagay ko na lang to sa oven. And then, I'm ready to wait mga 1 hour lang sa 350 Fahrenheit. Tignan natin kung magtama na tong oven. Kasi, ngayon medyo tama na yung temperature niya na gusto ko. I miss you, baby. I'm hoping na maganda tong recipe na to. Nag-change na naman ako ng recipe. Tingnan natin if masarap siya. Lalagay ko na siya sa pan medyo sa ilalim bago ko siya ito na lang siguro. This is my pizza pan. Dito ko ilalagay. Diba? Ayan na. Ayan na siya. Malapit na siyang maluto. Gusto ko na kunin si Sofia kaso lang umuulan ng maliliit. And our banana cake is ready. Ready na. I'm so proud. Ayan. Nakakatuwa. Pag banana cake talaga naamoy mo sa buong bahay, sa buong kusina mo, yung amoy ng banana. Super, super mabango. I think, kukunin ko si Sofia kasi kawawa naman. Kasi bukas may pasok ako hanggang Thursday. So, wala kaming me time. I'm going to get my baby. Bahala na umulan. Going to get my baby, ah. Maligo na lang kami mamaya. So, nakarating na pala kami ni Sofia. Pagsaslice ko lang tong bread para matikman niya. Snack. Simple lang siya. Banana bread. Alam nyo, may problema kami sa bukas. I need to arrange pa yung school ni Sofia. Kasi baka dito papasukin bukas. So, nagmamadali ako. Bigay ko muna to kay Sofia. Ay. Akin na lang to. Bigay ko sa kanya yung buo. Bango. Tikman muna natin, Bill. Sarap sa kape. In fairness, sarap. Bigay ko muna kay Sofia. Nak! Tapos banana. Na. Yeah, eat it. Yeah, eat it na. Kinapi ah. Sit down properly. Mama put here. Mama turn off the TV. Eat first. Pia.
Come on. Come on. Sophia. Eat it. Mama put here, okay? Alam niyo ba kung ano iluluto ko? Manok, onions, paprika. Hindi ko alam. Wala siyang recipe. Tsaka tignan nyo. Ayan o. Manok lang. Nilatan ko para kay Sofia may sabaw konti. Tapos magkakanton ako na ewan ko. Na parang ewan. Tapos may salmon pa dito. Ayan o. Salmon at saka kanton. Kasi nag-rice pala kami kahapon. Ayaw ni Bana yung rice ngayon. Tapos rice naman kinabukasan. So, ayan na yun. Itong salmon. Iba talaga pag frozen yung ginamit mo. Hindi siya katulad sa fresh. And then yan, yung ating pancit canton. Sarap naman. Naporma rin yung aking ginawa. Tapos ito nilagyan ko lang ng kamunggay. Kumain na si Sofia. Kawawa yung aming baby. Close ko lang ito kasi wala pa si Dada sabayan kasi Dada kumain. Ito na yan. Conserve kuryente. Aking baby. Tingnan nyo yung aming baby. Yes. Yes. Yum, yum, mama. Use your spoon.